Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga tenga ti aldaw ti amin sa pada po aldaw ti Martes 14 di mabilang idi bulan ti Hunyo 2022 dati manen ti pagamyo ni Robert de la Cruz kadwak ni iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin tapno may danon di issues tupikos damdamag nga ingkam panginformar kada kayo iti deti nga aldaw iti Martes iti programa Damdamag ni Berto. Di din tayo mapagsasaritaan po nga dumdumnge gagbuybuya iti deti nga gundaway Department of Health inlalawag na ti posible nga pan nakaisubli ti alert level 2 iti National Capital Region no agtultuloy ti panagnato ti kaso ti COVID-19. Ayun di ba kung nato yung dikalman ada digiti sinyalis na po nga umatngato ti bilang digiti mapapektaran iti COVID-19 iti Metro Manila or ti National Capital Region. But iti deti po ada digiti ngibagbaga nga ti agarop di eksperto apo nga mangkitkita iti panagbiag di tao posible kano nga agbisin ti agarop 640,000 nga pamilya nga di National Capital Region no maisubli apo ti alert level 2 gapo iti COVID-19 kende ti panagnato manen apo ti presyo di produkto sa petrolyo padaanan nyo kang runan ti amin iti dating presentasyon ti programa tayo Damdamag ni Berto makain naman tayo live and exclusive ni Attorney Arnedo Valera nga nakabase apo ijay Estados Unidos gagiyim ken kaamsat pagdamagan tayo digiti makita na nga agbalin nga relasyon ti pagilyan tayo nga Pilipinas ken ti Amerika once nga agtugawen ni apo incoming President Bongbong Marcos. Numalagipyo iti meeting da Marcos ken ni Deputy Secretary of State Wendy Sherman inbaga ni Sherman nga ni President Joe Biden ket nakasagana nga makitrabaho ken ni Marcos gagiyim ken kabsat and no agasumeren kas presidente ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mabalin nanto kano na po timapan ije Estados Unidos pribilehyo kas sa mga idaulo iti estado wenno ti pagilya na Pilipinas nga mabalin na makastrek anyaman nga oras ijay Estados Unidos so digito apo digito intay pagsasaritaan ing kami dasar kada kayo tapno da kayo mainformaran iri dato nga programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan,
Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House, Frexon to Beach Resort, nadalpasyari ni Frexon's Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air-conditioned na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kaya't yumet ti agpasyar kinagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexon's Beach Resort and Hotel, Masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexon's Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliwa putahe when numakan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida digiti sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yamakan iti Steps Food Hub, Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa, Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot, kasla iti bakan, luang kalbing ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanom nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters. Tadi je pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at taktimet nabasa je kimot na papurgami nga dagos no haday je apo. So nga ken dito pinagtutudo na nakalamanag nasalsud mo dito Robert ket dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makaruk at nakagalot da why not igalot yung laing ang di asideg di balbala yung mga ramit kay te temporaryo ang paglinungan da. Blue House, Frexon to Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House, Frexon to iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House, Frexon to Beach Resort, Masarakan iti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Frexon to Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Frexon to Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Frexon to Beach Resort.
Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, Pangurorente apo ka diti signal manipod kay Estados Unidos dati numantay ko ni Attorney Arnedo Valera kaya nga ano apo diti na pagsasaritaan tayo di kalman seknan apo iti posible nga panaka subli ti alert level 2 ijay Metro Manila gapo iti makita nga mabalin nga panagnato or saan na may gawin nga panakanayon ti kaso kaso apo iti COVID-19 gagayim ken kaamsat ya. So in palawag apo ti Department of Health ti posibilidad nga agsubli apo ti alert level 2 kadagiti lugar nga adda iti wenno na padukayan ket na iban iti babaen ti alert level 1. Sigon ti Department of Health nakadepende paylaeng apo ti matrix ti alert level system iti babaen ti guidelines ti interagency task force wenno IATF. Ti panangilawlawag ti nasaong departamento kagidda na po dati tinagbalin nga rakurak ni Department of Health spokesperson Undersecretary Maria Rosario Berhere nga adda ti posibilidad nga may sublimanen iti alert level 2 ti National Capital Region no agtultuloy ti panagnato ti COVID-19 cases. Ayun so adda sinyal gagayem kay kabsat nga kasla ti bagbaga ti kalman apong agbubuya dumdumngeg nga adda digiti pagilasinan nga ngumat ngato ti kaso ti COVID-19. Nupay kasta kinuna ti Department of Health ti may isang statement nga aging gana nga saan nga makaapektar iti healthcare utilization rate iti admission kastameten ti severity digiti kaso ti COVID-19 kadi ospital agtalinaed ti alert level 1 iti nasaong nga rehiyon may ipatuloy met ipatuloy met ti Department of Health ti alert level 1 no agtultuloy ti panang surot kadigitay bagan wenno na itede na po nga bida wenno dete panakaipan ti best fitted mask isolate no adda dite sakit double up protection babaen pelayan na po ti vaccination ken boosters ken napintas nga air flu gagayem kay kamsat so face mask na i-remind gagayem kamsat ite kalabes nagbali na po nga dakkel nga issue seknan ti face mask ijay Cebu kalpasan niya dito executive order ni Governor Gwendolyn Garcia nga saanen nga kapilitan kada iti taga Cebu ti agsuot iti face mask gagayem ken kabsat so tata i-remind apo tibiyang ti Department of Health nga masapul nga nakasuot tayo iti face mask gagayem ken kabsat gapo apo kada iti nasao nga pangta iti mabalin nga pan nakaisubli ti alert level 2 kada iti lugar not only National Capital Region or Metro Manila gagayem ken kabsata ngem ure apo digiti sabsabali nga lugar nga mabalin nga apakakitaan ti panagnato apo iti panagnato ti kaso ti COVID-19 gagayem ken kaabsat so nga datayo apo no rumwar tayo masapol nga naka face mask tayo tay supay lay nga po ti proven nga makaumuna nga mga depensa kada tayo nga maakaran wenno datay ti makaakar iti daytoy nga virus. Diri eksperto met gagayem ken kabsat ada deti panagdanagda nga mabalin nga agbisin ti agarup 640,000 na pamilya iti National Capital Region no ipilit
tibiyang ti Department of Health nga mapan manen iti alert level 2 dito nga lugar o region gapu bay laing nga po ti panagnato ti kaso ti COVID-19. Segon ken ni Diputado Salceda, rumbeng nga ti aramiden ti Department of Health ket ituloy na nga ikaten ti alert level system gapu ta mapukpukaw meten ti COVID cases di pamati ni Joey Salceda. Inlalawaga po ni Joey Salceda nga no adda iti babaen ti lockdown ti Metro Manila agarop may 10.6 nga bilyon nga pisos nga swelduen ti tattao ti mapukaw kagiddan apo ti mabalin nya panagbisin ti pamilya di apektado nga tao. Imunan nga in balag ti Department of Health nga mabalin nya maisubli ti alert level 2 ti Metro Manila kalpasan ti 10 ket 4 kaditi 10 ket 7 nga syudad ti National Capital Region ket adda ti record nga mangipakita nga ngumatngaton apo ti manen ti kaso ti COVID-19. So deti apo ti maysa kadagitay narigat. Irikalman na dati rakurak ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos nga masapul nga agkay-kaysatay nga Filipino tapnon ti kasta mapaksyat, mapukaw ti COVID-19 iri kabukbukudan tay nga pagilyan gagiyem kay kabsat ngimuri man ket agkay-kaysatay o apo awamet sa pulim nga panagkay-kaysatayon si murot met ti kadwan no pay adda diri may bagbag nga pasaway di agraira apo ti COVID-19 gagiyem kay kabsat ngem kadagitoy nga alal daw adda man na po sinyales nga makita iti panagnato ti kaso ti COVID-19. So kada tayo dito probinsya no pay awam peti kakasdi nga sinyal gagiyem kabsat masapol nga kitain tayo no anya apo digiti mabalin nga panglakagan tayo tapnon mailiklik iti yaabot tinasao nga panagnato ti kaso ti COVID-19 kaditi probinsya nga kas iti probinsya tay nga Ilocos Norte. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pamilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik adaan da ka rin tinalalawa nga cottages nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Calayab-Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwakin ni matmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ti kaadwan ket agbalin nga parte kada itoy nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Tumulong tayo nga mangsalbar iti maysa nga biag nga umat-atid dugpay. So in their deti nga tao nga matulungan tayo can stay longer, can stay forever with their family for more years. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. And we cannot say nga haanak agdonar isu dalat at agdonaran ta isu damet makasapul, no. We can never tell that we are also a recipient of blood. Our own brother, sister, parents, friends can be a recipient of blood. So haan mo ilaang nga jay banag nga makatulong pa. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tay ti dara apo
we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Kasla mo latay kunada iti may nga lugan nga change oil mechanism. Kasi no agdonar tayo ti dara, we can also protect ourselves to be in more mapan kadagiti may expose iti hypertensive related illnesses when no panagnato ti cholesterol and everything. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga dagitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo kang runaan na unay because during emergencies time is of the essence. Kung kakausapin ka ng katabi mo, ng kaopisina mo, ng kapitbahay mo, takuna na anak blood type mo, di mo pa'y amo no anatay blood type mo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay, so iti dito kung daway apo, no, pay audio lang dito mabalintay mausara. Tayo pa'y makikipanayam kay Attorney Arnedo Valera mula po sa Estados Unidos. Pagsasaritaan tayo, no, ano dito possible imahinasyon or makitkita ni Attorney Valera, iti relasyon ti pagilian tayo nga Pilipinas kay ni Jai Estados Unidos once nga nagtugawen kas presidente ni President-elect Bongbong Marcos. Ni Attorney Arnedo Valera, gagihim kamsata, ket Managing Attorney ti Law Offices Valera and Associate, ijay New York. Abogado pa yabot, Immigration, Anti-Discrimination Attorney for almost 29 years na po. Ken gagihim kamsata dito pagilian na Pilipinas, agtalupulog at 7 nga tawenen kas master's degree in international affairs with international law and human rights as areas of specialization, Columbia University in New York. Bachelor of Laws ijay Ateneo de Manila. Ken agdama po nga professor ijay San Beda Graduate School of Law and International Security and Alliances. Okay, atin pong pakinggan yung pagbati po ni Attorney Arnedo Valera mula po sa Estados Unidos. Magandang hapon, Attorney, at maraming salamat po sa ibibigay niyo pong pagkakataon na kayo po yung aming makapanayam dito sa ENR Online, Damdamag ni Berto. Magandang madaling araw na po ninyo dyan sa may Estados Unidos, Attorney Valera, sir. Ay, nako, magandang hapon sa iyo, Robert, no. Again, congratulations pala sa iyong bagong programa. Hopefully ay at this point in time ay alam natin napakaraming magandang mga topics na mapag-uusapan sa iyong TV radio program. Pero ang mahalaga ay of course ay makibahagi tayo sa ating sharing na ito para sa ating mga manonood, no, para makuha naman nila at magkaroon ng kaalaman kung ano man yung aking mai-share para sa topikong na nabanggit mo kanina. Okay. Yung pong foreign policy ay naging matunog na usap-usapan po niyan na during the campaign kasi diyan po medyo nagkainitan ng mga salita itong si President-elect Bongbong Marcos at saka yung isang kandidato si Manny Pacquiao sa international yung sa polisiya panglabas ng bansa. So pag po kayo po bilang isang abogado tsaka gamay na po kayo diyan sa may Amerika, ano po yung nakikita ninyong dapat maging foreign policy ipapatupad nitong papasok po na pangulo ng ating bansa na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Attorney? Siguro ang mahalaga rito, Robert, ay tignan natin kung ano ang nakapaloob sa ating saligang batas, no? Ito yung 1987 Philippine Constitution. Maliwanag na dito sa 6 na taon na panunungkulan ni Pangulong BBM ay tiyak ko na ipapatupad niya kung ano yung nasa saligang batas na kung saan
ay nakalahad doon na Mhm. ang ating estado ay magpupursu ng tinatawag nating independent foreign policy doon sa relasyon niya sa iba't ibang states o iba't ibang bansa, na ang pangunahing konsiderasyon ay yung tinatawag nating national sovereignty, Mhm. yung territorial integrity ng bansa, at ano yung pambansang national interest Mhm. ng ating bansa, no? So kung titignan mo, Robert, iyan yung pinaka main guide. Kaya nga dito ay makikita natin na sa pag-upo ni Pangulong Marcos Jr. ay tiyak ko na magkakaroon ng continuity itong foreign policy ni Pangulong Duterte, no? Na ang mahalaga rito ay magkaroon tayo ng tama at balanseng tinatawag nating relasyon sa iba't ibang bansa. Halimbawa, focusing with the United States, with China, with Russia, Japan, Australia, no? At Mhm. mga karatikbo na sa tingin ko ay nakabatay yan sa tinatawag natin na sana yung pagpursungan ng independent foreign policy ay yung tinatawag natin na lahat ay kaibigan natin at sana ay lahat ay walang kaaway, no? Mhm. Which means na makikita pa rin natin na tatlo yung pinakatangkay ng foreign policy ng Pilipinas or ng ating pamahalaan na nakikita kong gagawin ni Pangulong BBM Jr., no? Mhm. Na unang-una diyan yung pag-promote ng national security natin, no? Pag national security ang pinag-uusapan natin diyan, Robert, bahagi na yan yung internal, yung panloob at saka yung panlabas, no? Mhm. Kasi link yan. Kung anong nangyayari halimbawa sa Ukraine versus Russia war na ngayon ay alam naman ni Pangulong BBM na apektado tayo dyan. Or kung ano man yung mga alyansa or alliances sa mga iba't ibang bansa, no? Pangalawang tangkay ng ating usaping panlabas or yung pinaka-foreign policy natin na nakikita ko, of course, nandun pa rin yung pagpapahalaga at proteksyon ng seguridad ng Filipino overseas workers. Alam naman natin na Mhm. milyon-milyon yan ang nasa labas na kung saan ay hindi lamang sila ay tunay na bayani natin, kundi alam talaga naman natin na malaki ang naitutulong yan in terms of helping our economy, no? So, alam yan ni Pangulong Marcos Jr. Of course, ang pangatlo na mahalaga ay yung tangkay ng economic security, no? So, yung tatlong pillars na yan ng foreign policy ay kung iyo talagang susuriin ang programa ni Pangulong BBM ay makikita mo na ay merong continuity ng existing foreign policy natin at magkakaroon siguro ng karagdagan at creativity dyan in terms of forging a stronger economic alliances Mhm. between and amongst other countries katulad ng Amerika, no? Mhm. Robert. Okay. Nabanggit niyo po na dapat mabigyan ng yung relasyon ng ating bansa sa Russia, sa China, sa Amerika. Yung ano natin kasi, yung observations ko, just like yung nangyari dun sa Ukraine ngayon, na linusob siya ng Russia, itong Ukraine parang gustong pumasok dito sa North Atlantic Treaty Organization, na parang ang analysis natin diyan or analysis parang ayaw ng Russia na ganyan na mangyari. Ganon din yung mga ibang bansa na pagka sumanib ka sa Russia, sumanib ka sa China, and we know very much yung mga bansang yan, especially North Korea, mga anti-American. Parang napapasama ka na nagiging anti-American pagka ganyan yung binigyan pansin mo yung relasyon ng bansa mo sa mga ganyang bansa, Russia, China, North Korea, and iba pa. So, iyon po ba magiging neutral yung itong Estados Unidos? Halimbawa, ganyan din yung magiging polisiya nitong si incoming President Ferdinand Bongbong Marcos, attorney. Alam mo, Robert, napakalalim nung angking talino ni President Bongbong Marcos Jr. No? Kung ang pinag-uusapan natin ay foreign policy. Mapapakinggan mo naman yan sa kanyang mga talumpati at pati na yung mga programang ilatag niya at ilalatag pa, no?
ang mahalagang prinsipyo na dapat nating magagap ay ang didesisyon kung Mhm. ano yung foreign policy ng pamahalaan o ng ating bansa ay yung ehekutibo, si President Ferdinand Marcos Jr., no? Siya ang magtatalaga niyan. At yung desisyon kung ang isang bansa, isang malayang bansa katulad ng Pilipinas ay sasanib sa isang tratado o treaty o magkakaroon ng alyansa sa nabanggit mo mga iba't ibang bansa, ay yung desisyon na yan ay sa bansa. Ngayon, dahil siya yung merong malaking mandato, mantakin mo na sa isang makasaysayang halalan, ikaw ay nakakuha ng 31 million votes, ikaw yung representante ng sambayanang Pilipino. No? Dahil ikaw ang representante ng sambayanang Pilipino, kinakailangan yung paghubog mo ng foreign policy ay batay doon sa nabanggit ko kanina, ano yung pambansang interes, ano yung national interest ng ating pamahalaan, ng ating sambayanang Pilipino. Kasi alam mo, sa interplay ng relasyon ng mga bansa, iba't ibang bansa, whether superpowers yan, economic powers, Robert, ay napakahalaga dyan na ang pangunahing batayan mo palagi at guideline is ano ba yung makakabuti sa Pilipinas, no? Kasi ang interest ng Amerika, yung national interest nila, ng China, ng Russia, ng Australia, ng Japan, ng Korea, at iba't ibang bansa ay kakaiba sa national interest natin, no? Kaya nga kung sa national interest natin, of course, alam mo ang aking pinupuri diyan kay Pangulong BBM Jr. ay laging nakatapak yung paa niya sa realidad, no, sa lupa, no. Alam yung pulso ng bayan at alam niya kung ano yung nararapat o ano yung mas mahalaga na dapat maging tinatawag nating prioridad tungkol sa foreign policy na kung saan makikinabang ang ating sambayanang Pilipino, no? Kaya nakikita ko diyan na halimbawa, specific ko na lang or konkretong relasyon sa Amerika, batay dun sa pagkilala immediately after President BBM Jr. won yung elections, yung pag-congratulate sa kanya ni President Biden, ay nakita natin na ni-recognize kagad ng Estados Unidos ang mandato ng sambayanang Pilipino na dito sa makasaysayang halalan na ito, no? Which means na moving forward ang perception ni Pangulong Biden na magkaroon talaga ng isang healthy with mutual respect itong relasyon ng Amerika at ng Pilipinas. Of course, alam naman natin na from the national interest perspective ng Amerika ay kailangan tignan nila kung ano yung security alliance na dapat na ipatupad between the Philippines at United States. And then, eto naman, gagawin din ng Pilipinas ay aaralin niya kung halimbawa ano yung gagawin tungkol sa Mutual Defense Treaty na napakatagal na, yung Peace Forces Agreement, at iba-iba pang security alliance. Pero alam mo, ang pinakamahalaga pa rin sa akin na nakikita ko, no, ito lang yung aking humble na opinion, Robert, na Yes, sir. dito sa foreign policy na ipapatupad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay bukas siya na magkaroon ng healthy relationship sa lahat ng mga bansa, no? Kaya nga alam mo, pinauna ko na kagad na ang unang batayan na titignan ni Pangulong BBM ay yung ating Declaration of Principles, yung pag-pursue ng independent foreign policy in its relation with other states, no? Kaya yung kinakailangan ma-define ng gusto ni Pangulong BBM, ano ba yung pambansang interes ng ating bansa, no? Personally, nakikita ko na ang yung tutuhugin ng o tutugisin ng ating bagong Pangulo sa loob ng 6 na taon ay yung pagkakaroon ng relasyon sa lahat ng bansa. Hanggat maaari na, alam mo, ang i-strengthen natin, yung palakasin natin at patibayin natin, Robert, is yung economic alliances, no? Hindi masyado yung military alliances kasi
kung titignan mo yung isang tangkay na nabanggit ko kanina, yung pagpa-promote ng national security at saka yung economic security natin, doon sa practical aspect na ito, na katulad na rin ng ginagawa ni Pangulong Duterte, ay kung ang lahat ng mga bansa, mayayamang bansa, kahit na magkakatunggalian sa ideolohiya, US, China, Russia, Japan, Korea, etc., maliban na lang sa North Korea na kakaiba yung isolation policy nila, foreign policy, ay nagkakaroon ng matibay na relasyon in terms of trade and diplomacy, no? Na sabihin, tuloy-tuloy yan kahit magkakaiba ang ideolohiya ng mga bansang ito. Pero alam mo, nababasa ko diyan sa katalinuhan ng ating bagong Pangulo na yung rate of intelligence niya is first rate, Robert, dahil kaya niyang ilagay sa kanyang isipan yung mga iba't ibang ideya kung paano magkaroon ng magandang relasyon sa iba't ibang bansa kahit na magkakaiba ang ideolohiya nito, at pumili at tignan kung ano yung pambansang interes ng ating sambayanang Pilipino, no? So yun ang napakahalaga sa isang leader, kasi saan ba makikinabang ang ating sambayanan at paano mapapaunlad economically ang ating bansa, no? So halimbawa, sa usapin sa US bilateral relations, makasaysayan yung relasyon natin yan, more than 100 years yan na hindi mo basta mababaliwala, pero kinakailangan magkaroon tayo ng mas malalim ngayon na pagsusuri in terms of economic arrangements, in terms of trade arrangements. Ganun din yung gagawin sa China, no? Dahil alam naman natin na malapit ang China sa atin, hindi lang sa physical location, in terms din ng ating people-to-people relationship ay tumitibay na yan, dahil ang ating pagtingin ay yung usapin ng trade, commerce at kalakaran na kung saan ay magpapaunlad ng ating ekonomiya, no? So yun ang nakikita ko na dapat bigyan diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., especially kung ang pinag-uusapan natin katulad ng kanyang laging nababanggit sa programa ng programa niya nung kumakandidato pa siya, ay yung pagtugon sa mga batayang pangangailangan ng sambayanang Pilipino sa basic needs, no? Usapin ng kuryente, tubig, pagkain, pabahay, na sa tingin ko ayun na yung itong basic needs approach na ito ay dapat internally ay magkaroon ng konkretong programa, no? At tugunan yan. At nakikita naman natin si Pangulong BBM Jr. na malinaw sa kanya kung ano yung magiging prioridad niya for the first 100 days, no? Ng administration. So yung economic security, tandaan natin, hindi lamang yan nakabatay sa loob ng ating bansa. Malaki ang magagawa nung gagawin niyang pagpapatibay ng relasyon sa iba't ibang bansa na hopefully ay doon tignan doon sa pagpapalakas ng economic alliances natin, hindi yung military alliance, no? Kaya nga doon sa saligang batas natin, bukod sa binabanggit kong national interest, well, hanggat maaari nga, meron tayong tinatawag na nuclear-free sa mga ganitong situation na kung saan ay consistent yan sa national interest natin, na ipupursue natin yung policy of freedom from nuclear weapons doon sa ating territory, yung pag-forbid ng presence ng nuclear weapons sa Pilipinas, at the same time yung presence ng bases, no? Foreign military bases na explicitly sa ating saligang batas ay it forbids yung presence ng mga base militar, no? Or which means kasi pag sinabi mong alyansa kasi, Robert, hindi lang military alliance. Ngayon in a globalized world kasi tignan natin ang mas maigting yung economic alliance. Kaya nga ang gusto natin nga is sa pangkalahatan at saka sa kabuuan
ay yung wala tayong kaaway hanggat maaari, lahat kaibigan natin. Hindi masama na yung pag-define mo ng national interest ay ang prioridad mo ay ano yung pakikinabangan ng sambayanang Pilipino, lalong-lalo na sa isang liderato na merong napakalakas na mandato na binibitbit niya. Ito nga ngayon ang hine-hail sa buong mundo na iba't ibang bansa ang nag-recognize ng kanyang historical election, hindi lang ang Amerika. Si President Biden, si President Xi, si President Putin, mga superpowers yan. At kahit na mga iba't ibang mga emerging economic emerging countries, kumbaga kung tawagin natin, no? At dito ay napakahalaga, uulitin ko ulit Robert, na sa pag-define ng foreign policy, yung tatlong tangkay na nabanggit ko, national security, economic security, at yung pagbibigay ng proteksyon sa ating Filipino overseas workers, ay alam ko yan na nasa loob ng isipan at puso ni Pangulong BBM Jr. Okay. Okay, so parang naiintindihan ko po na dapat yung konsentrasyon ng papasok na administrasyon ay yung pang-ekonomiya talaga para sa mga relasyon, panglabas na relasyon o sa mga ibang bansa, pang-ekonomiya at saka yung seguridad sa ating bansa. So sa ngayon po bilang isang galing dito sa Pilipinas, kasi nahaharap po tayo sa mga daming banta yung food security, itong oil price hike, at saka ngayon nagbabanta na naman yung COVID-19 dito sa Pilipinas. Attorney, kailangan bang isangguni natin yung sa mga kaalyansa nating bansa, yung mga ganyang internal problems dito sa ating bansa? Halimbawa, yung Pilipinas, Attorney. Well, doon sa pagtugon, katulad nung nabanggit ko kanina, ang king talino nitong ating bagong Pangulo ay natitiyak ko na masinop niyang pag-aaralan ang world events, ang current events at ang epekto nito. Halimbawa, yung nabanggit mo nga, Robert, yung epekto ng Russia-Ukraine war, no? Hindi lang naman sa Ukraine, Russia, European Union, or kami mismo rito nandito sa Estados Unidos, ay affected ng gerang yan, no? In terms of inflation, at saka yung pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin, yan bumababa rin yan katulad sa Pilipinas. So yung pagsangguni ng tinatawag nating pulisiya, of course, ang una munang dapat gawin ay sangguniin at tignan ang kung ano yung ideas diyan sa loob ng ating bansa, no? Marami pong matatalino diyan sa ating bansa, mga advisors din ni Pangulong BBM Jr. at ni Vice President Sara Duterte at mga iba't ibang sektor ng ating lipunan. Unahin yan internally. Of course, yung pamamahagi mo at pag-aanalisa mo ng particular national policy ay siyempre lagi mong titignan kung ano yung mga nangyayari sa labas, no? At ano yung posibleng epekto halimbawa ng katulad doon nabanggit mo yung gera ng Russia and Ukraine. And at the same time, yun sa Middle East, kasi pag the moment na magtaas at mawalan tayo or makat yung supply ng langis na hindi pa naman tayo pumapasok doon sa tinatawag nating full-blown renewable energy policy, no? Nandyan yan sa programang yan na natitiyak ko ay sisimulan na yan na matibay, papasok ng climate change, nandan lahat yan sa programa ni Pangulong BBM Jr., no? So, yung pagsangguni, hindi masama yan. I'm pretty sure na alam yan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagkatapos niyang pagtibayin yung domestic policy niya, whether economic or kung ano man yung alyansa niya na nakikita niyang pakikinabangan ng sambayan ng Pilipino, ay magkakaroon din yan ng pagsangguni sa iba't ibang world leaders kung saan ay katulad na nabanggit ko, ay ang batayang prinsipyo palagi doon sa ating relasyon at pagsangguni sa iba't ibang bansa ay yung ating pambansang interest, yung ating national interest na dapat kain yan ng administration as early as possible.
relasyon natin sa mga superpowers, US, China, Russia, at doon sa mga mayamang bansa sa ating paligid, Singapore, Japan, Australia, lahat yan, no? Magiging malaking bahagi yan ng progreso ng pambansang ekonomiya ng ating bansa. Tama ka, at yun ang aking panukala. Kung ako man ay magiging advisor ni Pangulong BBM Jr. ay iyan ang ipapanukala natin na pagtibayin at mag-focus siya sa economic alliances, sa trade and diplomacy, hindi sa military alliance. Kasi ayaw natin yung nasasabit tayo sa gera na hindi naman natin gera yan, no? Bagamat sa relasyon ng iba't ibang bansa ay meron kang dapat kampihan, ang pinakamahalaga pa rin sa nakikita ko ay yung economic alliances. At saka kung hanggat maaari nga, at sa alam mo sa international law, meron tinatawag na neutrality, yung formidable or fortified neutrality, na kung saan hindi mo pababayaan yung iyong sandatang lakas sa loob mo, pero gusto mo na magkaroon ng magandang relasyon sa iba't ibang bansa hanggat maaari, na hindi ka mahihila basta-basta isang gera na wala ka namang pakikinabangan kung ang pag-uusap natin ay yung national interest. Okay. Okay. So, yung pong kasalukuyang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, parang malamya yung relasyon ng Pilipinas tsaka Amerika, attorney. Nung mag-dialogue ditong si Deputy Secretary of State Wendy Sherman tsaka kay incoming President BBM, sinabi nitong si Sherman na very much willing at hinihintay ni US President Joe Biden na makatrabaho niya itong si incoming President Bongbong Marcos. So diyan po yung mga ating Filipino community, yung naging tugon o pananalita nitong si Sherman na pag-abot niya na gustong-gustong makatrabaho ni Biden itong si Marcos, positive po ba yung pagkilala o analysis ng mga Pilipino diyan sa magiging relasyon ng Pilipinas at Amerika pagkapasok na ng administrasyong Marcos, attorney? Alam mo, very positive ang Filipino community. Kahit mismo, alam mo, nung nakaraang 2 linggo, Robert, ay nagkaroon ng tinatawag nating 124th Philippine Independence Day commemoration dito sa Estados Unidos, ay na kung saan ay yung panawagan halimbawa ng BBM, Sara East Coast, sa lahat ng Filipino-Americans sa iba't ibang estado ay dahil tapos na ang halalan ay i-transcend na itong election na ito at mag-move forward na kung saan ay magkaisa tayo at magkaroon ng isang tinig, no? Para suportahan ang isang historical president na mayroong mandato na 31 million. First time yan in our history na mayorya yung presidente mo, no? At diyan sa panawagan na iyan ay ginagawa ng BBM Sara, most likely sa buong Amerika ay yung panawagan ng tunay na pagkakaisa, na kung saan ay tinitignan natin yan na siya yung maghuhulma at magbubuo ng plataforma na o mga programang specificong programa ni Pangulong BBM Jr., no? So very very positive yan, Robert, no? And then itong binitawan ng US government, sa simula't simula pa ay nakita nila yung kahalagahan na nung nakilala nila at i-recognize nila yung matahimik at makabuluhang halalan sa Pilipinas. In fact, nakita nila na walang gulo yan, very credible, it meets the international standards, na ito na yung simula ng magandang relasyon ng Amerika hanggat maaari sa Pilipinas, at tinitiyak ko na ang Filipino-American community dito sa US will be fully supportive of that. Kasi alam mo, dual yung role namin dito. Ako, Robert, ay dual citizen, no? Amerikano at Filipino. So gusto natin yan on a people-to-people relationship ay maintindihan ng sambayan ng Amerika ang ating bansa, na kung saan sa loob ng 6 na taon, regardless of yung iba na ibang bumoto, ay ang ating Pangulo ay Pangulo at Presidente ng lahat ng political colors
regardless whether you voted for him or not. Yan ang mandato niya, no? At yan ang demokrasya, yan ang sundin natin at bigyan natin ng opportunity or oportunidad si Pangulong BBM Jr. na i-execute niya yung mandatong yan. And I'm pretty sure na sa kanyang pananalita at sa kanyang panawagan ay mararamdaman mo pa rin na yung konsepto ng pagkakaisa ay hindi yan nakalutang sa ere, no? Robert, kumbaga, no? Yan ay makikita natin na magiging strong pillar yan, underlying thread, unity thread, kumbaga, ng lahat ng mga programang ipapatupad, no? Katulad na nabanggit mong iba't ibang issues na apektado tayo kahit na yung COVID-19 pandemic, nag-spread na naman yan, pati na yung mga ibang tinatawag nating climate crisis ay bahagi tayo dyan. Bagamat ang role natin ay iba-iba dahil alam naman natin na ang nagdidikta halos karamihan ay yung mga superpowers. Pero malaki yung magagawa natin in terms of how do you use this world-changing events para matulungan natin ang sambayan ng Pilipino at yan na nga ang tinatawag nating pagpapatibay sa relasyon sa Amerika, sa China, at iba't ibang bansa na gusto makipag-ugnayan sa atin, no? Again, uulitin ko lang kasi napakahalaga yung pag-define ni Pangulong BBM Jr. ano ba ang pambansang interes, ano ba ang national interest ng ating sambayan ng Pilipino. Kasi iyan yung nakatalaga sa saligang batas. So sa akin, iyon ang nakikita ko na guideline ni Pangulong BBM Jr. No? Of course, sa dami ng mga advisors na dyan, ay natitiyak ko na ang tunay na decision later on, si Pangulong BBM Jr., alam mo, yan ang gusto ko sa ating bagong Pangulo, Robert. No? Although alam niya kung anong direksyon ang tutunguhin ng pamahalaan niya, ay talagang ini-encourage niya yung mga different tinatawag nating ideas, no? Na kung saan ay pagsamasamahin niya. Maganda yung formasyon niya ng kabinete. Hopefully, ay pakinggan niya pa rin ang sambayan ng Pilipino, which I think yun ang gagawin niya na nagbigay sa kanya ng isang makasaysayang mandato. Kasi bit-bit niya yung tinig ng sambayan ng Pilipino, Robert. Okay, lastly, Attorney, yun pa rin yung naging dialogue nilang Deputy Secretary of State Wendy Sherman tsaka kay incoming President BBM, nasabi niya na pagka naupo na po itong si BBM bilang presidente, libre na siyang pumasok dyan sa United States. So bilang isang abogado, ano po ba yung mga polisiya dyan? Yung may pananagutan sa batas ng Amerika na hindi makapasok, pero pagka naupo na siya bilang head of state, libre na. May mga polisiya po ba dyan na dapat malaman ng ating mga tagapanood at nakikinig? Attorney, please. Well, Robert, ang mahalagang tignan dyan is ang mga head of states. Kahit si President BBM Jr. ay they enjoy yung tinatawag nating immunity, no? Yung immunity from suit, no? So bilang pagrespeto, mataas na pagrespeto sa katungkulan ng presidente ng ating pangulo dahil siya ang representante ng sambayan ng Pilipino ng ating bansa, no? So natitiyak ko na wala naman sa legal na usapin na hindi pwedeng i-violate yung immunity na yan kung bibisita siya rito. Siguro ang panimula rito ay tama yung ginawa ni Pangulong BBM Jr. na inimbitan niya during the inauguration niya, itong darating na inauguration niya, sana ay magpadala ang Amerika sa Pilipinas. In fact, personally, in-invite niya doon sa kanyang, I'm sure doon sa 10 minutes na telephone conversation nila or yung instructions or pag-uusap nila sa representante ni President Biden na personally imbitahan, no, para umattend sa kanyang inauguration, no. So wala akong nakikitang balakid at magkakaroon ng problema sa pagbisita ni Pangulong BBM Jr. dito sa Amerika, no.
regardless of because of that principle of immunity, no? Ngayon, ang unang-unang hakbang na dapat gawin ay bukod dun sa pagkilala ng Amerika na siya ang tunay na halal, na siya ang leader ng ating sambayan ng Pilipino, ay sana ay umattend sila noong inauguration niya sa June 30, no? At sinisimulan na yan ng shadow cabinet niya hanggat makaupo si Pangulong BBM Jr. kung paano ngayon halawin yung trade and diplomacy relationship, no? Ganyan din ang gagawin naman nila in terms of trade and diplomacy relationships with other countries katulad ng China, no? Alam mo, ang mahalaga pa rin dito yung tungkulin niya bilang executive head, yung pinaka-head ng executive branch of the government, kasi siya yung may kapangyarihan para ihulma kung ano yung foreign policy mo, yung tinatawag nating polisiya sa usaping panlabas, no? Yan ay tungkulin ni Pangulong BBM Jr. Robert. Okay. Attorney, maraming salamat po sa binigay mo pong pagkakataon na kayo po yung aming makapanayam at naibigay po natin yung mga ninyo, nakikita ninyo dito sa incoming relationship o yung magiging relasyon ng Pilipinas at Amerika pagkapasok na po yung bagong presidente. Kung may mga gusto po kayong batiin dito sa Ilocos Norte, Attorney, sa mga nanonood po sa atin ngayon, please go ahead po. Go ahead. Well, siguro unang-una yung kinakailangan talagang i-congratulate natin ang ating mga kapwa Pilipino, ang buong sambayan ng Pilipino, dahil kayo ay bahagi ng isang makasaysayang halalan, no? Historical elections na kung saan ay for the first time sa ating kasaysayan na meron tayong mayoryang presidente. Pero hindi pa tapos ang laban natin, no? Simula pa lang yan ng 6 na taon na panunungkulan ni Pangulong BBM Jr. Kaya makiisa tayo, no? Tapos na po ang halalan, ay talagang magkaroon tayo ng tunay ng pagkakaisa at pagsuporta sa administration ni Pangulong BBM Jr. at ni Vice Presidente Sara Duterte. Of course, babatiin ko lang yung alam mo, yung may bahay ni Pangulong BBM, si Liza Araneta, Attorney Liza Araneta, our First Lady. Congratulations, Liza, no? For our victory bilang BBM Sara Legal Counsel dito sa DMV and East Coast, no? As an advisors, no? Masaya kami na nagkaroon tayo ng historical elections at nagwagi at nagtagumpay tayo, no? And then of course, hopefully, alam mo, napakahusay na abogado niyan si Liza Araneta, no? Nakasama ko yan kahit nung law student pa yan, ay sumasama yan sa Taludtod, Batangas, no? Para tumulong sa mga sugarcane planters. Naalala ko yan nung araw. So maganda yung tandem ng mag-asawang yan, ang ating Pangulo at First Lady, no? Bagamat ang main role is with the President, I'm pretty sure that Liza Araneta would be a very, very good First Lady, no? Malalim at mataas ang emotional intelligence niyan, at katulad ni Pangulong BBM Jr. ay may angking talino. So we hope for the best, at sa ating sambayan ng Pilipino ay manalangin tayo katulad ng binabanggit ni Pangulong BBM Jr. Wish me the best, pray for me, and then hopefully doon sa panawagan na yan ay magkaroon tayo ng isang bagong Pilipinas, magkaroon tayo ng tinatawag ng isang definitive plan para sa sambayan ng Pilipino, lalong-lalo na yung nababanggit ko kanina, yung pangunahing batayan o pangunahing pagtugis ng basic needs ng sambayan ng Pilipino. At sa inyo pong lahat, ay sana po ay pagpalain tayo ng Diyos ng kasaysayan. Okay po, maraming salamat once again, Attorney Arnedo Valera, sir. DJ, gagayim kabsat ni Abogado Arnedo Valera, gagayim kay kabsat nga nangited kadi analysis na asik na po kadi agbalin nga relasyon na ti pagilian tayo nga Pilipinas ken kastamit iti Estados Unidos once nga makapagtugawen kas presidente ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti naelektara na po, nabutusan na nangyalat iti 31 million, more than 31 million votes. Majority votes po yung nakuha niya
gigiyem kay kabsat iti deti napalabas nga pa nagpipili. Amuyo, kasla ka diti, balikas ni Attorney Valera, dapat apo ti talaga nga pagkonsentraran ti maysa nga leader nga kas ni incoming President Bongbong Marcos ti national interest ti tao, alyansa para iti ekonomiya, panagduras ti ekonomiya, not so much with military alliance gigihim kabsat, but once nga adati alyansayo pang ekonomiya man or gagihim kabsat iti maysa nga nasyon, saan nga maikat ditan nga adda DJ adda DJ prinnoteher di duwa nga pagilyanen, maibasar man deta apo iti trato or anyaman nya napirmaan na katulagan, adda DJ yan mabalin ti aglabi kasla ko mati pagilyan ti nga Pilipinas, mabalin mo't aglabi ken ni superpower nga may kangka iti proteksyon gigiyem kay kabsat, saan met nga kayat na nga sawin nga no agkid daw ka ket tulungan na ni armada mon na mga makigubat or anyaman mang proteher apo iti teritorya ti maysa nga nasyon, but in different ways gigiyem kay kabsat. Mabalin niya tulungan na ka nga maibsan di malikdikan di mabalin nga pangta apo iti biyang ti sangkapagilyan panagbisin seguridad or anyaman apo sakit kada dami namin mabalin niya tulungan nakakas ka alyansam or ka dikit mo nga nasyon ti nasken nga maistudyar di napintas nga relasyon ti maysa pagilyan ti pagilyan tayo ti sabali pagilyan, especially ti sitwasyon ti pagilyan tayo apo no daduma agdepender tayo kadigitay tulong manipod ka diti karuba tayo nga nasyon gagiyem kay kabsat saan tayo nga mailibak deta. No adda diti kasla ko sa Estados Unidos adda diti putulen da po nga ayuda or maipapaay kada tayo nga deta nakaprograma yearly or anyaman gagiyem kay kabsat dakkel nga agbalin po nga problema or pakapilayan ti maysa nga nasyon gagiyem kabsat. So we are adu diti mamati or mangekspektar nga agbalin nga mas napinpintas ti relasyon ti pagilya na Pilipinas ken Estados Unidos hindi pa nagtugaw ti barong administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos nga mabalin nga mas napimpintas nga relasyon kompara iti agdama nga relasyon ti pagilyan nga Pilipinas iti administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Makita niyo naman nakadado di kita nadadagsen nga balikas ni Presidente Rodrigo Duterte iti biyang ti Amerika, even American leaders da Barack Obama ada di kita balbalikas ti apo presidente di di American journalist agirak-rakurak nga nangin interview kay kuana talaga nga supalpal gagiyem kabsat, especially no ti pagsasaritaan is about human rights violation nga minapot ti kasla pangpakababalawan ti administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ti agdama iti sabali nga nasyon, especially Amerika, dagitay apo dagiti especially dagiti war on drugs adu dagitay may bagbaga nga extrajudicial killings gigiyem kay kabsat, state killings kung nada pa kiti apong dumdumngeg gapo iti detoy naiget unay nga kampanya ni Apo Presidente Rodrigo Duterte kontra iti illegal nga droga. Ayun. Okay. So dito yun na po nga agngudot iti presentasyon tayo manen iti programa tayo Damdamag ni Berto iti ENR online gagiyem kay kabsat. Awisin na kayo po into bigat para sa balin to manen na presentasyon. Tintay pa nagsisinukat ti kapampanunutan karidi issues tubikos damdamag lokal, damdamag national ken international iti Damdamag ni Berto. Dito nga rin ti bagay mo ni Robert Berto de la Cruz kinaduak ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Ibatimin ti natalinaay nga malem ti Martes tayo amin asa nga pada. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak diri sumbat diri agtuturay kadiri issues ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payam ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto.
Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi kada kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar kada kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at paraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan nuang kalbing ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagiti ko madanom nga ipainom tayon ket hang agapo kadagitay stagnant waters tadi pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at takimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag nasalsud mo dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo baka ket no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laengan di asideg di balbalay yung mga ramit kay te temporaryo ng paglinungan da. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy iti Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.
mablaong kami kada kayo papagayam iti programa tayo Tina Palabas. Awisan na kayo kadanggay mi ti lasod ti nasursurok ng may nga oras tapno tay tuloy nga ipatangatang wenno basa. Dadi surat nga na kay palaunan ti pakasaritan ti biag kinayat ni pagayam tayo Virginia. Dadi nga rin ti pagayam yo ni Robert de la Cruz nga makadanggay yo iti Tina Palabas. Kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno may danon tayo dito nga programa, iti dito nga malim. Kasangwanan niya tayo ituloy nga ibasa dito surat ni pagayam tayo Virginia. Pagyamanan tayo di dinayat nga sponsors tayo para iti panakaidanon ti programa tayo Tina Palabas. Thank you very much iti Kalawagan Belisario Farm, babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Jeanette Belisario, iti Barangay Barisbes, Dingra, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood, nga taga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you pa ken ni Hazel de la Cruz Alonzo, nga day Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Agyaman tayo pa ken ni Carmela Walker, iti San Diego, California, Estados Unidos. Ken thank you ken ka Miss B Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta pagyamanan tayo nga day Stockton, California. Ni Mr. Jewel Centillas nga dami di Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much kada Chris Siroma ken ni Mrs. Marisa de la Cruz Siroma, iti Iba Beach, Hawaii. Ken thank you very much iti Metro North Insurance and Security Agency para kaditi kasapulan nyo apo iti non-life insurance nga kasti TPL ken comprehensive ken aminen nga kasapulan para iti government projects iti entero apagilian. Serbian na kayo ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 AJ Malate, Manila, babaeng ken ni Miss Dorocha de la Cruz. CLJ Store, iti Barangay 22, Katuging, San Nicolas, Ilocos Norte, along Batak Road. Thank you very much, Mr. Jaime Perdonio and Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much pa, kinapo Barangay Chairman Juji Jimenez, iti Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Thank you kini Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Kaya pagyamanan tayo ni Mili Espirito, iti Iba Beach, Hawaii. Adun diri nga kapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day tila pipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pamilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay kas tamet ten ti pakasalibuk agrik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik adaan da ka ti nalalawa nga cottages nga adaan pa ti video okay pagliwliwan yo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Tuloy ti panakaibasa ti surat ni pagayam ti Virginia. Thank you very much iti panagbuibuya digit sumaganad ni Francis Umayam de la Cruz iti sentro ti Ciudad Tiluag, ni Ma'am Elis Tamayo, ni Sir Marianuito Asis di Tapiddig, Ilocos Norte, ni Dorocha de la Cruz iti Paranaque, ni Mrs. ko Edna Garcia de la Cruz, kastapay ken ni kasin ko Onopre Durupan dita Hawaii, ni Rickmar de la Cruz, ni Mr. Hector Baitek di Canada, ni Maria Luisa Eusebio dita Sulsuna, ni Emily ko, ni Comadre Emelinda Corpus dita Hong Kong, ni Apo Barangay Chairwoman Bangra Ranggol iti nagpatpatan Sulsuna. Thank you very much, ma'am. Ni Manang Karing Corpus dita Barangay Balatong iti Ciudad Tiluag, ni Roden Frialde di Manila,
ni Edita de la Rusa Mandak, ni Ma'am Edith, good afternoon. Ni Rain Agkawili, Eloisa Guerrero, ni June Fariulen, my classmate, ni Mr. Winnie Wayne Rumbawa, Jamet Estados Unidos. Tastapay, kaditi ka anak, Kasinsinko Marites, Kasinsinko Marites Agustin, at thank you very much, ken ni Richard de la Cruz Compuesto, Ijay, Manila. At yung nga din papagayam, ngayon tayo tuloy, ngay basa, dari surat nga nakay palaunan, ti pakasaritaan ti biyag, kinaya at ni pagayam tayo, Virginia. Nagpakada ni Dado nga jak na uray no napakawanak. Erisan niya napintas ng impresyon ko keng kuana. Iri pa nang sarungkar na kanya kiti pagtengan mi, Manong Robert. When kabsat, naliday ni Dado nga pimanaw. Binabalaw ko met tibagik. No apay nga kasdi tinagbalin nga tratar ko, when no tratamiento kini Dado. Ngamin kabsat sa anin nga agsusurot ti panunot ko kadigdi agundaway. Gaputi pan nakaat-atap ti inami aman namay. Nga isu ti rason, wenno isu ti may tudtudo, nga rason ti nakatayan ti may sa kadigdi karubami. No sikat ti siyak pagayam ko, mababalaw nak kadi. Saan kadi nga kas ti panunot ko ti agandarme ti panunot mo. Nga dagiti umasidegken ka nga tao ket agpakita dalay nga nasaya at tapnon ti kasta, makaaramid day ti wagas, iri ibabales. Wenno anyaman niya panangdangran, wenno mangite di pagrigatan. Manong Robert, kadigdi agundaway talaga nga, saan niya agsusurot ti panunot ko. Aglalo no makitkitak ti inami nga, marigrigatan unayen. Makungkonsensya makapungtutak nga dya kamunan niya ti aramidik. Masya na kunayen ti inak, pakairamanan pa'y ti amak pagayam ko. Ini ba isa nga sardam, Manong Robert? Naluto kon ti pangrabimi nga talo. Aya bagi din datatang kininanang tapnumangan. Nga agtutugaw di ti sikig ti balay. Nakailad ti inak, iti pagtutugawan na kawayan. Idinto nga ti amak ket nakatugaw met ti abay na. Ngem kasla adayo ti turong ti panunot na. When makitak di kita nga langa di kiti naganak kanyak babayan ti anara artisilaw nga naimuntari ti sibay ti linong ti balaymi. Malaglagip ko idi ti kabsat ko nga ni Minda gaputosan kami met pay amangan. Ngamin ko na di kiti naganak kanyak nga madamdaman. Kanayo nakasta awan ti gaganay gaya na mangan ti tunggal may sa kada kami. Maummong ti kalibban nga may pakan ka di kiti taraken. Gaputa sa kasla digum saad ti inapoy, when numakan ka na kami, gapuy ti pan nakaburibur ti panunot ni. Malaglagip ko idi ti kabsat ko nga ni Minda. Sa dinungatan ti nakadanunan ti kabsat ko. Sipod pimanaw kita wampay ti pakaamunan sa dinun ti ayan na. Diyos ko, sa dinun ti ayan ti kabsat ko. Diyos ko tarabayam ko ma. Salaknibam ko matikabsat ko no sa dino tinapnapanan na. Itdem kadkid ko na titalinen, talingen nga kalikagom na. Mauma na po nga. Makangkangig ka riti pamasagid. Pamabalaw king kastamet din. Saan nga nasayata balikas manipod ka riti tao tilawlaw me. Iso nga napanunot ng tipimanaw iti lugar me. Pangaasim Diyos ko. Salaknibam ti kabsat ko.
Adda kiti katengaan ti panagkarkarara gidi agtaol ti aso. Iti sangot ti balay mi. Wen manong. En sigida nga ti makderak tapno si Ripek no asinno ti umay. Ngamin kang kanayonen nga no adda ti umay. Ket kasla maamamak kami. Sipod rinugyanda kami di karuba mi nga uburen. Wen no bakbakalen da ti pagtengan mi. Adda di gundaway nga kanabraag ti galba ti balay. Samin tumadlaw ti adu nga danapeg nga umadayo. Wen no agtataray. Nga kayat na nga sa wen. Napalalo ti gura da kada kami. Nga may sa ti amumi nga rason gapu iti panangat atap da. Kanina nga may sa aman namay. Manong Robert. Edi sisirip ko iti sangot ti balay. Anyan niya kigtot ko. When nakigtutak, Manong Robert, ngem kasla adda nalimid nga ragsak, anariknak. Makitak no asinno ti sumungad, babaen ti anaraar ti silaw manipod iti kalsada. Ni Dado nga nagpagatapak, wenno nagatapak ka, nga espya, tapno umay na mapaen ti balay mi, ket serken da kami, wenno dangranda kami, nga sa nga pamilya. Wen kabsat, ni Dado ti sumungsungad. Ni Dado nga pinabainak. Ni Dado nga nagatapak. Nganuan niya ti kalikagom na ket yakam mo. Gapu iti pan nakaiturid na nga umay ti pagtengan mi. Kabsat ko nilaing Dado ti makaiturid. Sipud nagwaras ti damag nga manggagamod wenno man namay ti inak. Nilaing Dado ti nakaiturid nga imay iti uneg ti pagtengan mi pagayam ko. Edi makadanon ni Dado iti mismo nga pagtengan mi. Pinastrik ko. Ngem kasangwanan na nagtugaw, nagdamagak. Manong Dado, ti ka di pa nagsublim dito balay miket. Kay papanan na nga. Napakawan na ko niti. Saan nyo miso nga impresyon ko king ka? Saludsud ko. Saan yung sigida nga nagtimek ni Manong Dado? Nudiket kinitanak. Madamdama pa'y nauray kumitlaing nga nagbalikas. Virginia. Plinanok ti saanin nga agsubli dito balayo. Ngamin katamok nga dakes ti impresyon mo wino pa nang ipapam mo ti parang pasyal ko keng ka. Saan ka kaya tinasaktan? Amok nga masaksaktan kaunay itong galada tao nga umay ti pagtengan nyo. Gapoy di atap mo nga. May samit ka rin mga atap kininano mo. Inpeting ko idin nga saan ako nga agsubli. Saan ako na umay. Ngem saan nak nga. Saan nakapataragan no buri-burin nak ti panunot kenrik nak. No apay nga listo ka sumuko. Sungat tuyak agsubliak. Agsubliak Virginia tapnon ti kastakit umay ko ibuksilan tinapaaya pa nang ilawlawag kunoan niya ti gagem ko king ka. Balikas ni Dado. Agtugaw ka. Kinunak. Nagtugaw ket nagtugawak met iti abay na. Anya nga minti nang idurong king ka nga. Umay ti balay mi. Amok nga sa analingid king kano. Anya ti damag nga agwarwaras ita iti lugar mi. Iti barangay mi ken uray siguro iti barangay yo. Uray iti barangay yo kita amok nga agwarwaras meten nga mannamay ti inak. Mamapatay. Manggagamod. Dakis kami nga tao. Kinunak. Nagtimek ni Dado ket kastoy manen ti sungbat na. Apay nga amin nga atap mo ket ipasam iti sa bali a tao. Amin kading nga tao ket kasta ti kapanunutan wenno mamati ti deta nga damag. Damag laeng deta. Sana mapaniknikan.
Nalagana na kiti balikas di Manong Dado. Anya amin ti gagaram. Apay nga. Umay ka ken nagsubli kay ti balay mi. Anya ti gagaram. Kas na ibaga kitayen. Eng karikon niya kag subli gaputa. Jak kayat na masaktan ka. Jak kayat nga agatap ka kit panunutim nga dadake sa gandat ko wenno nabili naktap nun ti kasta kit umaya kiti pagtengan niyo. Ngem may sa tirason nga ti may sa abaro. Kit umasidig ti may sa abalasang nga kasken ka. Deta kit gapu iti may sa arik na. Tinesang sangayan arik na. Virginia, ay ayatin ka. Nakigtuta kiti dedi nga balikas ni Dado. Wen kabsat ko. Pudno nga amok isuna. Ngem awan man laeng digiti. Imununa panangiparik na wenno panangiparipirip na nga agayat kanyak. Kinwadaman rikna na kaditimun unang aldaw. Saan niya tapay anatay deta rikna? Saan niya tapay nga pinapatay? Day didakes nga atap. Tirik na didado para kanyak. Pagayam ko. Ngem no balsek iti sabali nga paset ti panunot ko. Idilikudan ti agwarwara sa damag. Apay Manong Robert. Nga maiturid pay laing ni Dado, ti tumadog iti pagtengan mi. Ti pagtengan mi nga ibagbagada nga apon ti demonyo, apon ti mannamay, mammapatay. Jakam mo no anyat isungbat ko iti daydi nga panipudno ni Dado nga agayat kanyak pagayam ko. When? Saan ko nga ammo no anyat isungbat ko? Saan ko met nga mapanunot no patcheck when no saan? Masapul nga tingitingik. Masapul at timbangik saan ka di. Aglalo ti agdama sitwasyon ni diti pamilya. Agingga nga sinong batak ni Manong Dado ket kastoy digiti balikas ko. Nupudno man nga ayatin nak. Nupudno nga darik nam kanyak. Saan ka nga maaklon? Saan ka maaklon ka digiti agundaway? Ngamin nabalkot kami ti pakariribukan. Nabalkot kami ti pagparikutan. Maamakak Manong Dado. Nga manayunan pa iti parikot. E di pa nangaklong ko iti ayat mo. Maamakak. Maamakak nga. Adadda nga agbantot ti barukong ko. No adadake sa pakapayan ti relasyon. Wenno anyaman na sirke ka relasyon. Pangaasim. Maawatan na kuma. Nagawid ni Manong Dado, Manong Robert. Ngem inulit na sakbay nga pimanaw. Ket kastoy ti balikas na. Maawatan ka. Saan ka nga pilitin nga iti kabitan na panawen ket aklunem ti ayat ko? Adadaket di nga dayawin ka gaputa. E dilikudan ti agdama nga sitwasyon mo. Amom ti agpanunot. Amom nga tingitingin ti dakes ken na imbag. Ket jak tumauma. Jak tumamingga. Jak tumabannog nga mangipaniknikken ka. Nga itilikudan ti sitwasyon wenno agdama pakariribukan niya. Din tumatay ti riknak. Birhinia ay ayaten ka unay-unay. Balikas na sana pinatuloyen tinagpakada. Sinipsiputak ni Manong Dado iti adayunay ti sango ti balay. Bayat nga tataulan ti asumi Manong Robert.
Manong Dado, jak gayam na putan, nga simreken da tatangken ni nanang iti siledda. Wen kabsat ko. Napanag iti siledda kita da sadyayen. Nakaturugin ti inak. Nakakukut ang nakasikig. Edinto nga ti amak, siya arakop ken ni nanang. Siya arakop ti amak iti nakasikig nga inak. Wen kabsat ko. Uray no nakakidemen ti mata di kiti naganak kanyak. Maan-an ninawak ti liday kariti rupada. Masirsir matawin no makitkitak ti nariribuk abagida. Gubway ti atap nga di man laag patingga. Manong Robert. Wen kabsat ko. Naaramid ko nga inukrad ti ules. Katin pa when imparabaw ko, kadagiti naganak kanyak. Nitatang nga si Arakop iti nakalikod nga inak. Ti ina ka nakasikig. Nga pakaan ninawak ti mariribukan nga rikna. Ken naliday arupa pagayam ko. Kasangwanan niya ituloy tayong ibasa deti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo Virginia. Pagyamanan tayo di kitinayat ng sponsors iti dito nga programa. Thank you very much kani Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Barangay Chairman Juji Jimenez iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni CLJ Store iti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, babaeng kada Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Agyaman tayo iti Metro North Insurance and Surety Agency nga mangipaay ka diti serbisyo kasi para iti non-life insurance nga kas ti TPL ken comprehensive ken aminen nga kasapulan nyo para iti government projects iti entero apagilian. May serbi ka na kayo, babayan ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Babayan ti panangimaton ken panagtegi kwa ni Dorocha de la Cruz. Agyaman tayo pa ken ni Chris Siroma ken ni Mrs. Marisa Siroma de la Cruz. Iri Iba Beach, Hawaii. Thank you very much ken ka Mr. Jewel Centillas iri Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Maysa Ami Ancheta di Stockton, California. Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much ken ni Carmela Walker, iti San Diego, California, Estados Unidos. Ni Hazel de la Cruz Alonzo, iti Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Agyaman tayo pa ken ni Erlinda Ferminhu, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much ken ka Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ken pagyamanan tayo iti Kalawagan Belisario Farm ngay matmatunan da Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Janet Belisario iti Barisbes Dingras, Ilocos Norte. Adun diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay kas tamet ten ti pakasalibuk agrik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para iti reservations, tumawag iti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito,
makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Tuloy tayong ibasa dari surat ni Pagayam ti Virginia. Daragsa ka pa nagbuybuya ni Angelo Marco dito Parañaque, Metro Manila, ni Raven Vergara. Kastamit din ni Lorma Raimundo Castillo di Pasukin, ni Raquel Ravang iti San Nicolas, dahil empleados ti Galitos Lechon Manok en Liempo, nilagduma branches na iti Uneg ken Ruarte, Metro Manila. Kablawak pa ni kasin ko Tessie Puerte dita Hong Kong. Kastamit din ni former Barangay Chairman Maria Paz Ventura Valledor itipidig ni Marisa Pascual iti Pagilya na Kuwait. Kastamit din ken ni Mrs. Esmer Galisinao dita Espanya. Ken kablawak pa ni Abalayan Lando Barot AJ Hawaii nga manarimaan ni di pa nagbuybuya na. Idultuloy tayo nga rod nga ibasa diti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag ni Pagayam tayo Virginia. Naladaw ka nakaturog iti dedi nga rabi. Naganay gaya ka nakariing. Agarup alas 6. Iri agsapa. Agin nagaw ti sipnget ken lawag. Manong Robert. Ada ako ni ti kusina tapnon ti gasta ipreperak ti pamigat. Tinapuy ko'y di rabi nga dinasagid gaputawan manen tinang rabi kada kami atalo. Isumanen diti ikirug ko tapno da pamigat mi. Napialang kabsat ko nga ibulon mi iti kape. Kasta ti masansan nyar aramidek tapno makasalbar kami. Ngamin talaga marik namin tirigat ti biag. Marik namin tirigat ti biag taon man laing tinuure maysa. Amayat nga mangala kada kami urean niya laing nga trabaho tapno makitangdan. Uray digiti aramiden ti amak nga linaga nga kasti kuribot. Kastamit ten bigao, laga alat ken sabsabali pay. Awanin di kiti agparami, awanin di kiti mayata gumatang. Wed kapsat ko. Pamroyanen ni tatang ti mapanitiwaig tapno agala ka di shells. Bukasit, kastamit ten gumpapeng minutok mem. Wenno saan rumabsut ditan ti rangaw ti balangeg. Wenno anyala ditan niya mabali na sidain. Ket isu ti lutwen mi. Isu ti pagbibingayan mi nga talo. Pagayam ko. Manarimaan kon nga prepara ti kirugek. Akaliban mi di rabi. E di rumor ni tatang. Birin niya. Nakitam ka din ni nanang mo. Pitang.
Saan? Awan na yatid dayo ket edisimre ka sinirip kayo di rabi ket nakaturog kayo. Awan met itay makariingak. Mga no dan tirwar nga kay. Ay jak pa rin muartang iso nga sa nakarikip pa lang tiridwar ti kusina. Turungek tiri daw ti kusina tapno mapangkukot makitan ni nanang. Anyan nga si dao ko. Nagsidawak gabutan nakalukap. Saan niya nakagunses? Tiri daw iti kusina me. Rimwarak pagayam ko napanak iti sikig. Ti lugar nga pagtutugawan datatang ken ni nanang. Idi rabi, idi ayabakid nga mangan. Ngem nagkidkid da pailaing. Anya nakigtut ko kabsat ko. Wen manong Robert. Anya nakigtut ko idi makitak. Makitak ti inak pagayam ko nga nakabitin ti bagina. Iti maysa wenno ti pinuon ti Chesa. Nga adday ti abay ti balay mi. Nagpakamatay ti inak pagayam ko. Nagikisa ket tinayabak ni tatang. When imay ti amak ket anyan kabsat ko nga ladingit na. Apay nga naramid mo ti kastoy Sabina. Apay nga nagbalin ka nga nakapsot. Apay aginitel mo ti bukod mo nga biyag ka pula ni sanong ni sungatak. Sinupay ti kadwa kita. Asinupay ti kadwa mitay ti anak mo nga ni Virginia. Ano goog ti amak? E dinto nga siya kabsat ko, diya ko namo ti aramidik. No agpaarayatak, at nga tao masidig ka na kami kabsat. Nagpukpukawa kadiri karuba nga arayaten da kami. Pangasiyo, arayaten da kami ni nanang ko nagpakamatay. Ikis ko kabsat. Ngem ni uray may sawan ti masidig. Adda di kiti makitak nga sumirsirip ngem saan da nga kayat ti umay. Saan da nga masilig. Enala ni tatang ti dua nga monoblocks. Pinagtipon na wenno pinagtuon na detoy. Ket isun kabsat tinapan ng bukray ti tali nga pinagbekkel ti inak. Idinto nga siya. Sinarapak tinalamisan na saka ni nanang ko. Kimsyalen kabsat nga kayat na sa wen. Nabayagan nga naramid natin ng pugsat itibiyag na. Manong Robert. E di may babami ti awanin angis na abagi ni nanang. Sinakroy ni tatang. Sinakroy na nga inserrek iti oneg ti balay. Wen kabsat ko. Kaya di may serrek na ditan niya impapas natin ang arakop iti bangkay ni nanang. Napalalo asangit ni tatang. Uray siya kabsat ko. Tsak mas baalan ti panang babalaw ko kada iti tao. Naragsak kayo itan. Naragsak kayo itan tawanin ti bilang iyo mamapatay. Awanin ti mannamay. Awanin ti inak. No naragsak kayo man. Maanninawan nyo kadi no kasano ti pan nakaderder ti puso kenrik nami. Makita yo kadi no kasano ti panagsagaba mi. Mariknayo kadi ti marikrik nami nga sa emi ti agdama. Digiti balikas ko. Tinangad ko ti langit ket kinunak. Diyos ko pakawanem ti inak. Sapaya po tayo di detoy na naramid na. Magsaten ti sana umiso pa nang ipapaan kada kami. Tulungan na kami, Diyos ko. Ti doktor,
ti munisipyo. Ngembasit dalaeng kabsat. Dita nga itinwar iti investigasyon pakairamanan digiti pulis. Awan ti maibaga nga foul play. Wenno saan niya nasihat niya naramid. Iri papatay ni nanang no diket talaga ang nagbikkel. Sulo na nga imbitin ti bagina. Ipaniknik deta ti kadda ti sumagmamano nga inaramat na. Nga banag iti uli na iti puon ti Chesa. Manong Robert. Kabsat ko ti ammo kidin. No iti papatay ti inami ket matay metten ti daki sa atak. Ngem saan pagayam ko gapo sa bali manen nga kontrobersya ti nagwaras. Wen kapsat. Nagdinamag iti lawlaw wenno ti barangay mi. Nga iti papatay ti inami ket rimwar ti dila na. Nga daytoy kanu ti mangipaniknek nga talagang isuna ket mannamay wenno manggagamon. Saan ko nga libaken nga di mabibaba ti bangkay ti inami. Rimwar at talaga ti sa anunay nga tiddog. Nga paset ti dila na winumurdong ti dila na. Ngem segun ti doktor ti munisipyo. Dayta ket gubway ti panagbekkel na. Nairwar na ti dila na gaputa. Saanin ni di ang makaangis. Gapu iti panakaet ti tinged na itinusar na nga talipagayam ko. Ngem na ikan manen iti dakes nga kay papanan. Nga kasta kanu ti papatay digiti mannamay. Rumwar ti dila da pagayam ko. Insingasing ko kanitatang ipunpun mi asigud ni nanang. Ngamin pagayam ko. Diyak kayat nga da di wino agwaras manen di sabsabali nga damag. Ngayon saan nga imanamong ti amak? Saan? Saan ta nga sigud ay punpun ti amak? Tinam. Masapul nga orayin ta ti tradisyon na sumyam. Pangaasi manak ko ti papas ko kadmet agit kitain ti bangkay ti nakakaasi nga inam. Kiddaw ti amak bayat nga agsang sangit. En saruno na kinid daw. Nga sa pulik ti kabsat ko nga ni Minda. Tapno may nakitain ti nakakaasi nga inami. Tinungpal ko nga rod ti kalikagom ni tatang. Nagmansayag ni nanang ket inuray na. Tikun ko na tayo asumyam. Panakay mansayag ti bangkay ni nanang irisyam nga rabi ipagayam ko. Inaramid ko ti amin tapnon ti kasta masapulak ti kabsat ko nga ni Minda. Napanak ka rin istasyon ti radyo. Pakiramanan pa ti telebisyon. Tapno ipakaasik nga agawid. Kito may nakitan ti pimusay nga inami. Mamati ka man wenno saan, adda pwede kiti rabi nga dududwa kam latta nga mang bambantay, edi bangkay ni nanang. Napiakit di pagayam ko ta, adda ni Dado. Ni Dado nga agrayrayo kanyak. Isuna ti kinadkadwak nga napan kadit istasyon ti radyo. Ken naggatang kadit sabsabali pa nga kasapulan. Uri kas di sitwasyon na damit lata dimanon nga abuloy kada kami. Aggapoy di barangay. Uray di kakabagyan. Laeng kasla mabuting da talaga nga umay. Mangkita kaninana. Wen pagayam ko. Kas nati kinarigat ti sitwasyon. Idi uneg ti siyam nga rabi. Siyak ken ni tatang. Pasareda ni Dado. Talo kami nga agpatnagamang bantay. Iri bangkay ni Okay,
ngayon, ti pan nakaitabon ti bangkay ti inami. Wen kabsat ko. Mamati ka man wenno saan, siyak ni tatang ken ni dado. Pakairamanan digiti empleyado ti nang balsamar ken kuana, apo ni Radia. Addan samet 5 nga naitipon, kang runaan na digiti barangay tanod. Haanda pa'y nga imay amin. Gaputa, mabuting da kano, kabsat ko. Da kami latan tinang itulnog, iribangkay ni nanang. Manipo di pagtengan mi di magasi di simbaan. Aging kay di Campo Santo. Wen, pulos nga di agsarday ni tatang agsangsangit. Kenoremet siya. Ken dito'y met nga nariknak no kasano, ti panangipateg wenno panangisakit ni dado kanyak. Addalat tayo ti sibay ko. Addalat ta nga mamagkalkal makanyak. Saan ka unay ngagladingit? Amangan ta makapadakis ken ka ti sobra pa nagsangsangit. No dadakis nga mapasamak ken ka. Masadaddan niya ka problema ka. Ore ni tatang mo. Sunga. Bagaam ni tatang mo ta. Saan unay ngagladingit? Kanayon nga digiti balikas ni dado nga diti sibay ko. Nupay naladingitak gapoy ti papanaw ti babae nga nakautanga kiti biyag. Naragsakak tunggal matngeg ko, ti buses ni dado amang bagbaga kanya. Manong Robert. Naitabon ti bangkay ni nanang. Wen kabsat. Iri man nakaitabon ti bangkay ni nanang, dududwa kamin ken ni tatang. Napaay kami met nga ng sapol iti kabsat ko nga ni Minda. Kaputawan met ti ammo kapangrugyan, malaksid laing ti panagpanawaga kiti radyo ken telebisyon. Bayat na nakamansayag ni nanang. Dito'y kabsat nga daddan nga inggayad ni dado tinagrayo kanyak. Iri may isa nga aldaw, agsarsarita kami ken ni tatang. Birhin niya, agayan ayat kayo kadin ken ni dado. Naalumamay nga sa ludsud ti amak. Saan pa'y tatang? Saan ko pa'y nginaklon ti ayat na? Ngamin maamakak amasaktan. Maamakak tatang nga. No aklunik ti ayat na kitandan to sa baling aramiden. Mainayon tumanin na daginsin ken buribur ti panunot ko ken riknak. Sungasang ko pa ingay nak nun. Diya ka mo no aklunik wenno saan ti ayat na. Kinunak. Marik na kanak ko ket adamit pa naggustom ken ni dado. Saan mo nga pawilan ti riknam? Umanahin na pang suutam ken ni dado nga may turid na ti tumado iti pagtengan tayo. E dinto nga digiti sa bali nga tao ket saan. Ore mismo kakabagyan tayo ket di da pay umay. Makaumanay detan nga pagrukudam. No siyak ti sika, aklo nemon ni dado. Ngamin anak ko, no agmay sakan to, no mapapaunanak, kaasi kan tupay. Awan to ti mangistimar ken ka. Aglalo na awan ang kay ti anak. So nga no siyak ti sika, aklo nemon ni dado birhin niya. Balikas ni tatang. Ngimkas ladyak makumbinsir gapoy ti agdama nga paspasari karigat. Kasla kayat ko idin nga iwaksi. Timakon ko na nga ayat, Manong Robert. Lupay kasta pagayam ko, jak libaken tiriknak. Adda kinagpaysuna ti balikas ni tatang. Nga marikna nga damit panagayat ko ken ni dado. Siguro ket gapu kadigiti sa bali nga ray-ray digiti matak no adda ni dado.
Agingga ngay may manen ni Dado iti balay. Ketindarirag naman ti ayat na. Ditan pagayam ko nga jakon na pagkitkidan. Inaklon ko ti ayat ni Dado. Wen kabsat. Insingasing ko nga rod ken ko na. Nasakbay nga isukok ti kinababaik. Masapul nga paumayan nan di kitinagannak ken ko na ket pagsasaritaan dan kadatatang. Ti panagkalay sa amin. Imanamong met ni Dado iti daydi nga singasing ko. Ngamit may isang aldaw nga panagsubli na iti banay, kastoy man tinagsaritaan mi, Manong Robert. Virginia ay ayatin ka unay-unay. Sikat ti babae nga umunakin maudi nga ayat ko. Lading hitik, saan ko ang matungpal ti karikeng ka nga itugot ko di kiti naganak kanyak. O may dito balayo. Tapno pagsasaritaan tayo di pa nagsimpata. Nakidkid ti amak ken ti inak. Ore di kiti dua kakabsat ko. Saan da nga pabor ti relasyon ta? Nagsangitak. Daytoyen di kong kunak nga saan ko kumanga aklunin ti ayat mo. Ngemjak na igawid ti bagik. Daytoyen di kong kunak nga mainayon ka nga dagemsen. Kendadagsen ko. Maderder ti pusok, Dado. Mariknak masigurado kay ayaten ka unay-unay. Ngemado di kiti kontra ti relasyon ta. Kinunak. Di ka madanagan. Mabalintad ti agtipon nga kasagasawa nga ori santa nga kasara. Ipaniknik ko kadako hada nga. Ay ayating kaunay. Makipagnaed ako ni di balayo. Makisarita akong kinitatang mo ta. Agpakaasiak nga mangurnong ta iti. Kantidad nga sa renta tapno makapagkasarta uray ti simple laing nga wagas. Dahil takit gapot ay ayating kaunay-unay, Virginia. Balikas ni Dado, Manong Robert. Isungarod tinaramid, awan tinaramid a kasar. Saan met nga kimuntra ni tatang gapot maawatan na digiti naganak ken ni Dado. Nagtipon kami nga rod nga kasagasawa, Manong Robert. When? Nupay adda di sumagmamano nga sayang gusing maninidi. Saan min nga inkan ka no? Nagbalinmet nga napasnek ni Dado iti panagtrabaho wenno panagsapol. Ngamin adda ti kabukbukudan na tricycle. Ket isu ti pinagsapol na tapnon ti kasta. Masustentuan na. Ken pakairamanan pa yan ni tatang. Nagyaman na kiti Diyos pagayam ko gaputa responsable ni Dado. Awan ti alalidungit na. Siyak pagit di ti mababain keng kuana gaputa mairamramanen ti amak. Nga responsibilidad wenno pakpakanen na. Nga kanayon ko nga ipakpakaasi nga awatin na kumati sitwasyon na. Kinuna namit nga wen. Amin nga napapatig keng ka napatignet din kanyak. No amam, isuna, amak metten. Adda di gundaway nga maragragsaka na kamakakit-kita kadakwada. Naragsak da nga agsarsarita. Adda pa tinaminsan nga gimatang ni Dado kadagiti kawayan. Insangpet na iti balay, inlogan na iti tricycle na. Ket dita kabsat nga pinaramid na digitoy ako ribot. Laga, kastamit ten bigao, alat ken sabsabadi pay. Adda kanu pangipanan na pwesto iti sentro nga isuda ti mangilako. Naragragsakan ni tatang iti inted ni Dado tinaglakwan na kadagiti naramid na nga alat. Ngem kinunan ni tatang nga saan na nga awaten. Paiduling kanulayangan ni Dado kanyak ta nayon nga maigatang kadagiti agserbi. Iti uneg ti balay.
Maragragsa ka na kunay, iti di makikita ka na pinta sa relasyon. Tinagbetan datatang kenidado, Manong Robert. Saan niya nagbayag, pagayam ko, addan kanyak digdi senyal, wenno pagilasinan, ti agdadagsen nga ina. Wen. Agbungan ti ayanayat mi kenidado. Inkarkararag ko nga rudi ti Diyos, nga sapay ko matagbalin nga nasalunat. Wenawan ti sa gubanit, wenno rangkap, tipas ngay kunto nga muna abunga ti ayanayat mi kenidado. Nakitak ti adadapay nga panangipasnek ni Dado iti trabaho na wenno pamataudan na. Edi maamuan na pagayam ko nga siya ket agdadagsen. Papagayam san tayo nga may lepas nga ibasa deti surat nga nakaipadaunan ti pakasaritaan ti biyag ni pagayam tayo Virginia. Padaanan nyo ti may katlo nga paset ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni Virginia papagayam nga itampok tayo ito bigat ti programa tayo tinapalabas. Dati nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadwak ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Martes ti amin na sa apada, agyaman kam tingkay panagbuyakin panagdingig. Tinapalabas. Namulit agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.